Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, J. Nazario. So nagpapasalamat pala ako sa mga nag-subscribe, nag-comment sa una kong video. So guys, pagpasensyahan niya, medyo hindi pa masyadong sanay humarap sa camera talaga. So ngayon guys, isi-share ko sa inyo yung isa sa mga healthy foods na ininom or kinakain ko. Papakita ko lang sa inyo yung ginagamit kong blender. Yung Magic Bullet, Rotary Bullet, yung nabili namin sa Shopee. So hindi to sponsored So, yung bili ata namin dito, 800 to 900. So, medyo okay naman siya. Medyo matagal-tagal na rin sa akin to. Kaya nirecommend ko din sa inyo. Kasi, subok na sa akin to eh. So, ngayon guys, i-prepare na natin yung i-blend natin. Isang saging, isang pipino, isang carrot. Tsaka, syempre hindi mawawala yung yakult. So, ngayon, unang una, babalatan mo natin itong carrots. Hindi ka na mahal yung pagkata. Ikan lang mawas. Ito yan. Tapos na. Kailangan ko ito pag nadalan. Sarap din. Sarap din na dito. Kaya nakakakuha yan. Hindi ito sila. Kung ano kaya rin. Matis. So yun. Pili natin. Pili mo natin. Hindi malang nila natin. Pili natin. So sa itong dito tayo. Kaya tayo ng blender ko. Yung lang ang pili yung hindi mo nagbagas ng blender ko. Kasi kaya natin hati natin na yung siya. So kami natin dito. Pagkita na kasi din. So yun kung yan ang dito. Yan. So okay. Kaya na pili natin yung dito. Kaya isa dahil pili na yung pinakalupusin mo kasi uso mo. Kaya yung usin mo ulit. Tapos yung pinakalupusin hindi na yung dito. Tapos yung saging mo. Tatanong yung saging. So yung saging siguro lang dito. Balik na sa atin, para ulan. Kasi kailangan si Dumbay na pala naman. Kasi yun, chicken yung hot. Guys, ito yung ating mga i-blend. So ngayon, umpisahan ko na po yung pag-blend natin. Kung paano natin gawin. So papakita ko lang sa inyo, pipino, carrot, saging, tsaka yakult. Tsaka syempre, kailangan natin lagyan ng yelo para hindi natin nalagay sa freezer para lumamig. So ngayon, gagawin ko na. Hey guys, naghugas nga pala ako ng kamay ha. Baka sabihin nyo na madumi yung kamay ko. Malinis to. Kaya kinamay ko na lang. Ako din naman nanginom nito eh. Tapos syempre yung yakult. Ihahalo na rin natin. Takpan na natin. Shake natin. Tapos ngayon, lagyan natin sa blender natin. So, pareho yan. Ayun guys, okay na. Pwede na. Ito na po yung kalabasan niya. Yung na-blend ko na. Ayan po guys. So guys, tapos na siya. Ito na po. So ngayon, titikman na natin. So ingat lang kayo sa pagtanggal kasi medyo matalim yung matalas yung ulo niya. So guys, titikman na po natin. Guys, kung gusto nyo maging healthy, pwede rin kayong gumawa sa bahay nyo. Pero kailangan may blender kayo. Mga fruits madali lang naman bilhin eh, nasa palengke lang naman. Titikman ko ulit. Oh, ang sarap talaga. So guys, ito yung hapunan ko ngayon. Kasi minsan hindi na ako naghahapunan, hindi na ako kumakain ng rice. Ito na yung ginagawa ko lagi. Kaya kung gusto nyo maging healthy, tulad dito. So guys, hanggang dito na lang. So, sana mag-subscribe, comment, share, like sa aking video. So, kita-kita sa susunod kong video. Thank you guys!